Hello guys, welcome back to my channel. This is your Junrey PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng TikTok video ng walang watermark. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Buksan ang iyong TikTok app. Kapag nabuksan na ang iyong TikTok app, pili lang ng video na ida-download mo. Kapag nakapili ka na gusto mong i-download, pindutin lang ang share. Then pindutin ang copy link. Kapag na-copy link na, pindutin lang ang home screen, then buksan ang iyong browser app o Google Chrome. I-type ang snaptik.app. Before tayo mag-start mag-download, i-review muna natin kung ano ang Snaptik. Ang Snaptik.app ay isa sa pinakamahusay na TikTok downloader na available online para mag-download ng video TikTok na walang watermark. Hindi mo kinakailangang mag-install ng anumang software sa iyong computer o mobile phone, ang kailangan mo lang ay isang TikTok video link para ma-download ang iyong video sa iyong mga device. Ito ay pwede sa lahat ng mobile, laptop, PC, o tablet. Hindi na kailangang mag-download o mag-install ng anumang application o software, ito ay palaging libre. Ang website na ito ay maraming ads na sumusuporta sa pagpapanatili ng serbisyo at karagdagang pag-unlad. Pindutin ang paste, then pindutin ang download, then maghintay ng ilang segundo. Kapag lumabas ito, pindutin lang itong download server 01. Kapag lumabas ang ads na ito, pindutin lang ang close para mag-start ma-download ang video. Punta ka po sa download, then maghintay lang ng ilang minuto. Habang naghihintay po tayo, huwag kalimotang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Kapag natapos ang pag-download, pindutin lang ang video. O ayan na guys, wala nang watermark ang video na ating dina-download sa TikTok. Kung may natutunan ka sa video na ito, pwede mong i-share sa kaibigan, kakilala, o kapamilya mo para alam din nilang tips na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong i-upload. Thank you for watching.